welcome sa another episode ng Sassy Pinoy Foodie. So today, gagawa tayo ng crispy lechon kawali. Yes, you heard it right, lechon kawali! Ito na, huwag na tayo mapatumpik-tumpik. Ito na po ang ating mga ingredients. Okay, so ang ating step po sa paggawa ng lechon kawali, unang-una, binababad ko yung ating slab or pork belly sa either broth ng chicken or pork. Okay? Kasi this will make it more, malasa. So, lalagyan din natin siya ng 1 cup of water. Tapos, ilalagay na rin natin ang ating patis or fish sauce. Ang ating paminta. At ibababad natin siya na kasama na yung tanglad or lemongrass. Ibababad natin siya ng mga siguro mga 2 hours para lang manuot ng konti yung lasa or sumiksik dun sa loob ng ating pork belly. So, huwag natin kalimutan ng ating bawang. Ito ay pampalasa since ililechon kawali natin siya or deep fry natin siya. So, 'di ba? Nagde-depend lang actually yung pork belly or yung lechon kawali sa lasa at saka sa sauce. Kasi hindi naman natin siya tinitimplahan na habang niluluto natin siya. So, yan, ibababad lang natin siya sa tanglad, lemongrass, chicken or pork broth, water, at saka yung paminta, at saka yung garlic natin. So, hahayaan lang natin itong nakababad for 2 hours. So, after 2 hours naman na nakababad siya, papalambutin naman natin siya or iboboil natin siya para lumambot itong meat natin. So, yan. Ang mga ka-foodie, ang ginagawa ko lang ngayon dito ay ang pag-add ng onion. Alright? So, para pag pinakulo natin siya, super sarap siya. Papakuluin lang natin siya hanggang dumating yung point na pwede mo na siyang tusukin na yung natutusok mo na siya hanggang doon sa kabilang part niya. Okay? So, yan. Iwan lang natin yan. At pakuluin natin. Balikan natin siya. Okay. So, yan mga ka-foodie. Malambot na siya at yung water almost gone na. So, pag inano mo siya, yan, tinusok, malambot na siya. So, ipapat dry lang natin to ng paper towel. So, after about 20 minutes, isa-side na to, babalik na rin na natin siya. So, either balik na rin natin or ako gagawin ko muna sa side kasi medyo mas makapal yung cut ng isa. Ang pinaka-safe way para hindi siya mag-splatter ay low fire lang. Hindi naman low fire, talagang between low and medium fire or heat. Tapos, hayaan nyo lang sila doon na maluto for 20 minutes. Okay, so tinurn ko na siya on the other side. Pinapa-brown ko na lang siya, tapos luto na to. Itong isa pwede na. So, ilalagay na natin siya sa rack para palamigin natin siya ng 10 to 15 minutes bago natin siya i-chop-chopin. So crispy. Hindi na ako makahintay na kumain. Yan. Can you hear how crispy the balat? Sample tayo. So yummy.
So, kaya natin siya pinalalamig ng mga 10 to 15 minutes na mag-cool down siya is para kasi pag mas malamig ng konti siya, mas malutong yung balat. So, crispy on the outside, juicy in the inside. So, makikita nyo naman siya. Makikita nyo yung meat niya, malambot. While sa labas, crispy siya. Hindi na ako makahintay. Okay mga ka-foodies, so ayan na ang final product. Ito yung sarsa ng lechon manok at ito yung lechon kawali. So, moment of truth na ulit. Unahin natin tong balat. And isasawsaw ko siya dito sa sarsa ng lechon manok or Mang Tomas na ginawa natin kanina. Ang crispy. Actually, I made 3 sauces or I prepared 3 sauces or dipping. Suka na may sili. Ginawa natin kanina na chicken liver or sarsa ni Mang Tomas. Ngayon, sarsa siya ni Manang Sassy. Or either ketchup. Pwede natin siyang... Ito yung tatlong option na pwede natin pagsawsawan sa ating ano to? Lechon kawali. Okay, so na-test na natin yung ang kanyang crispiness. So, yung lambot naman niya ang tatry natin. Didip ko siya sa sarsa ni Mang Tomas o ni Manang Sassy. At ito na. Juicy siya sa loob. Ayan. Ito. Okay, so I hope you enjoyed watching and maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa channel ko. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe na po kayo! Okay, so once again, this is Sassy. Thank you very much for supporting me and for subscribing. And thanks for watching. Bye!